DCB TV. Tapos nag-video sa YouTube channel, notification button bago sa video niya. Ngayon yan, delivery tayo ngayon yan sa Pugaro, Barangay Pugaro ang area natin ngayon. Tara ngayon yan. Delivery nito sa Barangay Pugaro ngayon yan, ito lahat. Yan, tara ngayon yan, samahan niyo ako. Ngayon yan, pupunta tayo sa Barangay Pugaro. Okay, mga Inyans, ito yung iwi natin mga Inyans. Iwak yan, kita mga Pugaro. Mga Inyans, tara na. Hello mga Inyans, ito tayo sa Sitio Pugaro Suite. Pugaro Sitio Suite, dito mga Inyans. Ito ang unang... Ano daw? Ang delivery natin, papasok tayo mga Inyans. Yung Pugaro Suite, this way. Pupunta din doon mga Inyans, pupunta din sa baba. Tara Inyans, deliver na po tayo. Hello mga Inyans, DCB TV. Please don't forget to subscribe to my channel, click the bell button para sa video na upload ko. Mga Inyans, maraming salamat sa Diyos Ama at sa Panginoon Kristo ng dakilang nating tagapagligtas. Successful ang natin ngayon, delivery natin ngayon. Accomplish. Meron tayong isang return kasi cancel. Isa lang naman kasi cancel. Okay mga Inyans, update, dito tayo sa anong pangalan niya sa Pugaro. Ano yun to? Dito tayo sa Pugaro. Yan, ito yung ano yan, yung Barangay Pugaro yan. Gilid sa dagat mga yan, yung Barangay Pugaro. Barangay Pugaro, Dagupan City, Pangasinan. Yung mga yan, papakita ko lang sa iyo yung Barangay Pugaro. Yan mga yan, ito. Maraming mga bata ang nagpapalipad ng saranggola. Yung mga yan, lumubog na yun si Haring Araw. Mga yan, pauwi na tayo mga yan. Pauwi na tayo. Salamat sa Diyos Ama. Panginoon si Kristo dakilang tagapagligtas na successful ang delivery ngayon. Ayan, Barangay Pugaro, Dagupan City. Ayan, papunta na tayo ng bayan ng Bidmalay. Ayan, salamat sa panonood. God bless everyone. Sana nasa mabuting kalagayan. Keep safe and bye-bye!